Maraming kayo mapupuntahan dito sa San Antonio. Puro paggawan siya ng gitara. Nag-umpisa yung paggawa ng gitara dito, 1901 pa. Ganun nakatanda ang industry ng gitara dito. Ako pala si Olin Bandilla, ang guitar maker na San Antonio, Guagua, Pampanga. Nag-start ako, itong store ko, nag-start 2005. Pero 1946 pa, nag-umpisa na yung tatay ko na gumawa ng gitara. Wala pa sa lolo ko, tatay ko ang nasa. Specialty namin, ako yung mga ukulele and then mga rondalya, tulad ng mga ganito. Pepe Smith, nabubuhay siya. Ako ang gumagawa ng mga guitars niya na binibenta niya. Michael V, mga ukulele niya. Iba-ibang artist. Ayan, mga guitars natin. Meron tayo for beginners. Ayan, mga for beginners, ganyan. May mid-range, may mga special naman, mga solid wood. May soprano, may concert, may tenor. Ito, Oscar. Pinangalan ko sa tatay ko. Kasi tatay ko, famous siya dati sa rondalya. Halos mga pagawan dito, backyard lang siya. Okay. So itong backyard natin, sir, ilang years na to? Mga ilang years na to, sir? Tagal na. Tinayo ko to 2007 nga, itong pagawaan. 2007. Traditional yung gagamitan ng process. Yung gagamitan ng mahogany, acacia, gemelina, langka, ilang gagamitan mo. Una, pag-slice ng kahoy, tapos pinapatuyo. Ganun ang pag-uumpisa ng paggawa ng kahoy. Gata, palang yan doon kanya. Kibat, sir? Palang yan dala, kabat dang pelang yan. Dikit dalaw man, didikit na kanya yan. Papali din kayong side, bebende. Hanggang akuha na itang shape na. So continuous siya? Continuous siya, oo. Hanggang hindi lumapat? Hanggang hindi siya lumapat. Regular guitar. Mga ilang araw yun usually? Actually, months pag ginagawa yan. Ilang months? 2 months? 3 months? Pinakamabilis, 1 month. Okay. Kaya tinok na. Go ahead, sir. Go ahead. Deng stocks ko ng karakal. Kumbaga, continuousing production pero walang lulwal. Kung kayong pandemic. Dahil kayong pandemic. Kasi kung nagpa-stop magobra malunos ko karang magobra lako kong obra. Kaya hanggang ating kung hindi nga titipong kong pera, bubugnas ko lang. Bangilamitok na. So an average of pilan guitar units tamo, sir? Dati, maka 200 units ko every month. Yan ala. Kasi na ako ating mag-walk-in na pilan kayo. Sana niya inipin, mag-umpisa na yung klase. Sana tuloy-tuloy na. Invite ko po kayo pumunta dito sa San Antonio, Guagua, Pampanga. Pwede po kayong bumili or pumunta para makita nyo kung paano ginagawa ang mga instrumento po namin. Visit us at OB Guitars, number 12, San Antonio, Guagua, Pampanga. 8 a.m. to 8 p.m., Monday to Sunday.